Ilagay mo na sa bibig ko din. Ready? 3, 2, 1. Stop. OMG! Ingat sa mga nababasa na ngayon. Ingat sa mga nababasa. Bakit kapag mga nababasa, iba yung naiisip ko? Oh my God! Talaga! Boy P, please lang, wag mo akong papakitaan ng mga nababasa, nagbabate, mga ganun kasi masyado akong sensitive. Yung kaibigan ko, ang sweldo niya sa trabaho, 20 mil. Tapos yung tuition ng anak niya, 35,000. Talaga makita mo kung gaano kamahal yung binabayad ng magulang niya sa tuition fee. Umuwi yung anak galing sa school, sabi nung nanay, nung kaibigan ko, "Oh anak, kumusta naman ang pag-aaral mo?" "Mga okay naman po ako, nag-aaral naman po ako mabuti." "Oh, very good, sige nga. 5 plus 5, Voltes 5. Basta ipis talaga. Ay, ayoko talaga niyan. Yun na, dapo-dapo, ayoko talaga niyan. Hindi ko nga sila pinapakailaman. Pag may ipis na, kunyari, ipis ganito, andito, mauna ako sa inyo sa labas. Tagod. Ah! Boy, Kala ko totoo eh. nakakadalawa na yan sa akin, hindi sa daga, bastos. Kaya mo yan. Ano mo na? Naiyak si Baka. Daling kita sa Mandaluyong. Ayoko na magkaroon. Ayoko na naman Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GBGB good vibes dahil dito walang hate, love lang! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love lang.